let's have some quick unboxing of my 85mm. So ito po para sa aking APS-C camera, Canon 80D. So I ordered this from Henry's. So 85mm f1.8. Let's see kung anong itsura po niya. So tara po sa labas, subukan po natin to. So papakita po natin to. Ang binabala ko po is for night photography. Let's see kung maganda siya. So